evening. Sa akin na talaga ang turn sa pagloloto. Ito na, nagisa ako ng tortang alamang. Luto tayo ng tortang alamang. Hello vlog. Welcome to my guys. Di ako nag-vlog din. Oh, di ba? Hoy, alam nyo? Masarap yung niluluto niya. Welcome to my vlog. Alam nyo? Ha? Niluluto namin to para sumaya kayo, ha? Sumaya kayo manonood dyan. Oh Hi, my vlog. God. Welcome to my nice. Oh. Oh my God. Alexa. Pasensyahan nyo na si Alexa. Wala itong magawa. Hoy, wala talaga akong taning sa utak. Sadyang ganun na talaga ang mundo. Oo. Yang niluluto niya yan kasi wala na siyang magawa din eh. Niluto tayo ng tortang alamang. Ito yung ulam namin ngayong gabi. Tortang alamang lang. Tansyahin natin. May measurement ito para makasya sa aming lahat. Tidak sabihin yung kuwan. Isang sandok. Ha? Malak. Daghan niya? Isang sandok na measurement itong alamang namin na lulutuin para makasya lahat kasi marami kami kumakain dito sa ako. Salamat, Tigino. Ano na like mo yan? Gusto mo rin ka? Yan. Okay. Ay, na Mendoza. Ito pala yung partner ko ngayon sa pagluluto. Si Mendoza. Grace Mendoza. Mabait yan. Yan yung mga kasama ko. Yan, magbaliktad na tayo guys. Baliktarin natin ng maayos para hindi magkalat. Ilaw pa tong isa. Yan. It's my turn na talaga sa pagluluto. Dati sila nagluluto. Binibidyohan ko lang sila. Ngayon ako na talaga. Sana masarapan sila sa luto ko mga friendship. Huwag ka mag-alala. Yan talaga yung pesto mo. No? Raper. Oh. Yan talaga yung pesto mo. Magdamaga na yan. Hanggang sa tumanda ka din eh. Putin. Awa na. Hindi na puputin. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Bad words yan ha? Magpakabait kayo mga anak. Welcome to the vlog of Abaw!
Nagluluto siya ng bahaw. Kapag biro yan si Alexa, guys. Oh, huwag kang maniwala dyan. Totoo talaga yan. Ganito talaga Yan si Alexa. Mama. Taga-budget ng pera. Kapag biro yan dito sa amin. Mama san. Yan si Alexa. Oh, hey guys. Lagi kami, Nagluluto siya ng... lagi kami pinatawan ito. Oh, talaga ba naman? Kasi may bibig ka. Dito sa giloto. Pwede na mamahaon, guys. Kain na. Oh, ay ano mo pa sa Rice. Ha? Ako. Okay ra. Nangit kedaan niya kay di kana. Dili hilaw. Ginabawal Dili hilaw. na.